panalangin sa gabi at paghingi ng gabay at patnubay sa Diyos ay mabisa at maaasahan upang tayo ay iligtas sa anumang kapahamakan at panganib. O Panginoong Diyos makapangyarihan sa lahat, pinupuri, sinasamba at pinapasalamatan ko po ang iyong pangalan, Jesus. Talos ko ang iyong kapangyarihan at talastas ko ang iyong kadakilaan. Ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay na narito sa lupa at maging nariyan sa langit. Sa iyo nagbuhat ang hininga ng aming mga ilong at ang buhay ng aming kaluluwa. Ikaw ang pinanggagalingan ng mga biyayang natatanggap namin sa araw-araw. Ikaw ang nagbibigay ng aming talino ng isipan, lakas ng aming katawan, kaligayahan ng aming mga puso, kapanatagan ng aming mga diwa at pag-ibig sa aming mga katauhan. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos ng pag-ibig, pag-asa at kapayapaan. Pinupuri kita, sinasamba, itinataas ang pangalan mo sa aming buhay. Luwalhatiin ang pangalan mo, dalisayin at taos-pusong ako'y magbibigay kaluguran sa presensya mo, O Panginoong Jesus. Sa gabing ito, Ama, ako ay lumalapit at may kababaang loob na dumudulog at humihingi ng iyong kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Kasalanang minana ko pa sa aking mga ninuno at magulang. Kasalanan sa isip, sa puso, sa salita, sa gawa, sa nakikita at nararamdaman. Maliit man ito o malaking kasalanan, sinasadya man ito o hindi, ako ay humihingi ng iyong kapatawaran para sa aking mga nagawang mali sa iyong harapan, O Panginoong Diyos. Patawad rin po, O Diyos, kung ako'y nakasakit ng pananalita sa aking kapwa, kaibigan, kapatid at magulang, at sa mga taong nakapaligid sa akin. Patawad, O Diyos, kung nasaktan ko ang iyong kalooban, kung hindi ko nasunod ang iyong kagustuhan, kung ako ay umasa sa sarili kong kaalaman at kakayahan. Patawad, Ama, dahil minsan ako ay nawawalan ng oras at panahon para sa iyo, kawalan ng devotion at pagbubulay ng iyong mga salita. Patawad, O Diyos, dahil sa kawalan ng pagtitiwala at pag-asa, lalo na sa pananampalataya na nawawala kapag ang pagsubok ay dumarating. Patawad, O Diyos, dahil sa paminsan nawawalan ako ng gana at panalangin at pagbabasa ng iyong kautusan dahil sa maraming bagay na wala namang kabuluhan. Patawad sa kung anumang dungis, kapintasan at karumihan ang nasa aking puso, isip at kaluluwa. Panginoon kong Hesukristo, ako'y nagkasala sa iyong kabutihang walang hanggan. Ako'y nagsisisi ng buong puso at nagtitika na di na muling magkakasala sa tulong ng iyong mahal na grasya. Panginoon naming Diyos, patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan. Patawarin mo kami sa aming pagkukulang sa iyo, sa aming kapwa, sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Pinipilit po naming maging malakas sa araw-araw upang mapaglabanan ang mga kaway ng kamay ng kasamaan. Patawarin mo po kami sa paminsan-minsang pagtalikod namin sa iyong mga kautusan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa inyong harapan sa mga nagawa naming kasinungalingan ng aming dila. Patawad po sa pagkakaroon ng maruming pag-iisip at puso. Patawad po sa pagtangging tumulong sa mga nangangailangan. Naway pahintulutan mo kami na magkaroon ng malinis na dibdib at kalooban, gayon din ang isip at diwa, upang makasunod sa iyong nilalakaran. Panginoon, gawaran mo kami ng mapagpatawad mong kadakilaan at bigyan mo kami ng matibay na paninindigan upang itakwil ang kasamaan. Mahal naming Panginoong Jesus, alam ko na ako ay isang makasalanan at hinihingi ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako
na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at nabuhay ng mag-uli. Tinalikuran ko ang aking mga kasalanan at iniimbitahan kita na pumasok sa aking puso at buhay. Nais kong magtiwala at sumunod sa iyo bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Panginoon ko, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang walang sawang ibinibigay ninyo sa akin. Pipilitin ko pong gamitin ang mga biyayang natatanggap ko upang makatulong din po sa ibang kapwa ko nilalang na nangangailangan. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagbibigay ng pagkakataon upang malaman ko ang dahilan ng aking pag-iral. Ibinabalik ko po ang karangalan sa inyo sa aking pagkakalikha. Maraming salamat po sa pagkakaroon ng masayang pamilya, mga mapagkakatiwalaang kaibigan at mga kakilala. Sila po ang dahilan ng aking kasiyahan. Sila po ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon upang mabuhay at maging masaya sa araw-araw. Maraming salamat po sa patnubay na iyong ibinibigay sa aming lahat upang magampanan namin ang mga responsibilidad at tungkuling nakaatang sa aming balikat. Panginoon naming Diyos, patawarin mo kami sa lahat ng aming kasalanan. Patawarin mo kami sa aming pagkukulang sa iyo, sa aming kapwa, sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Panalangin namin sa iyo, Diyos, na sana'y magkaroon kami ng sapat na kalakasan upang magampanan namin ang mga responsibilidad bilang ama, ina, anak, kapatid, kaibigan at kapwa. Bigyan mo kami ng tuwid na isipan upang sa bawat sandali ng aming buhay ay walang ilalaman kundi ang paglilingkod sa iyo. Bigyan mo kami ng kapanatagan ng isip sa araw at gabi na siyang magsisilbing paalala sa amin na ikaw ay buhay na Diyos ng buong sansinukuban. Iligtas mo po kami sa mga kapahamakan at ilayo sa mga tukso ng sanlibutan upang sa aming buhay ay mapaglingkuran ka namin ng walang bahid ng pagsalansang. Bigyan mo rin kami ng matatag na pananampalataya upang maging matibay sa mga tukso na dumarating at darating pa sa aming buhay. Proteksyonan mo po, O Diyos, ang aking pamilya, magulang, kapatid, kaibigan, katrabaho at mga malapit sa akin. Pagpalain mo po kami sa lahat ng mga bagay, sa pagkain at inumin, at ibuhos mo po sa amin ang iyong masaganang biyaya at habag. Dalangin ko po ang pisikal na katawan, emosyon, social, mental, lalo't higit ang aking espiritual. Ilayo mo po ako sa mga bagay sa mundong ito na hindi naaayon sa kalooban mo at sa mga taong walang magandang maidudulot sa akin. Gabayan mo po ako sa aking pag-aaral, pagtatrabaho at mga ginagawa sa araw-araw upang maging maayos at mapayapa ako sa aking mga kilos. Pagalingin niyo po sa sakit at karamdaman ang aking mga mahal sa buhay at palayain sila sa kanilang mga dinaramdam at kalagan ng tanikala na dulot ng kalungkutan. Dalangin ko po sa mga nangihina, nanlalamig at nawawala ng pag-asa sa buhay ay aliwin ninyo ng inyong masaganang pagmamahal. Sa mga dumaranas ng mga pagsubok at dalamhati ay aking ipinapanalangin na sila ay makatagpo ng kabinhawaan sa iyong mapagpalang kalooban. Sa sandaling ito, Panginoon, hiling ko ang pagsama ng banal na Espiritu at iyong pag-cover ng iyong banal na dugo sa akin at sa buong kong pamilya. Dalangin ko rin ang bunga ng banal na Espiritu, ang pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katapatan, kahinahunan, kabaitan, kabutihan, katyagaan at pagpipigil sa sarili na tumimo sa aking puso at isipan. Palakasin mo, O Diyos, ang aking pagsamba, ang pagbabasa ng iyong kautusan, ang pananalangin
at lalo't higit ang pananampalataya sa iyo. Panalangin namin ang lahat ng ito sa iyong harapan sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Diyos ko, naniniwala akong lubos na sinusubaybayan mo ang lahat ng umaasa sa iyo. At wala kaming kakailanganin pa kapag ikaw ang inaasahan namin sa lahat ng bagay. Kung kaya't naipagpasya kong ipagkatiwala sa iyo ng lahat ng mga alalahanin ko sa buhay para sa hinaharap. Maaaring ipagkait sa akin ng tao ang mga bagay sa mundong ito at ang matataas na katayuan sa lipunan. Maaaring alisin ng karamdaman ang aking lakas at kakayahang mapaglingkuran ka. Maaaring dahil sa kasalanan ay mailagay ko pa sa panganib ang ating ugnayan. Subalit hindi mawawala ang aking pagtitiwala sa iyo. Aalagaan ko ito hanggang sa huling sandali ng aking buhay. At hindi magtatagumpay ang mga kapangyarihan ng impyerno sa pag-agaw nito sa akin. Jesus, ikaw ang batong sandigan ko at ang aking kanlungan. Ang aking tiwala sa iyo ay pumupuno sa akin ng pag-asa. Kaya't nakatitiyak ako ng aking walang hanggang kaligayahan sapagkat matagal kong inaasahan ito at ang aking pag-asa ay nasa iyo. Alam na alam kong ako'y mahina at pabago-bago. Alam ko rin ang kapangyarihan ng tukso laban sa pinakamatatag na katangian. Bilang panghuli, ako'y naniniwala na ikaw ang Diyos na higit sa sapat. Kaya buo ang aking tiwala na pagbibigyan mo ang aking mga inaasahan mula sa iyo. Kaya't umaasa ako na tutulungan mo ako sa paglaban sa lahat ng makapagbubulit sa akin sa kasalanan. Na ipagsasanggalang mo ako laban sa mapaninlang na panunukso ng mga dyablo. At pagtatagumpayin mo ako laban sa mga kaaway. Sa kabila ng aking kahinaan, umaasa ako na hindi ka titigil sa akin at mamahalin din kita ng walang katapusan. Sa iyo o mapagmahal na Diyos, ako umaasa. Huwag mo hayaang maligaw ako sa pangalan ni Jesus. Amen. Isang panalangin ng pasasalamat. O Diyos, ikaw ay mabuti, at ang pag-ibig mong hindi nagmamaliw ay magpakailanman. Sa pinakamahirap na panahon man, may dahilan ako upang sambahin ka. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng katagumpayan at masaganang buhay kay Hesukristo. Bagamat hindi ako karapat-dapat, ibinubuhos mo sa akin ang walang pasubaling pag-ibig at kapatawaran. Kaya't anuman ang mangyari sa hinaharap, sisigaw ako ng may kagalakan dahil kasama kita. Inaaliw mo ako at pinagpapala sa harap ng aking mga kaaway. Walang makahahambing sa iyo at walang sandatang maaaring sumalansang sa iyo. Sa lahat ng bagay, ako'y higit pa sa mapagtagumpay sa pamamagitan mo. Maluwalhati ka sa pamamagitan ko, O Diyos. Nawa ang mga salita ng aking bibig at pagbubulay ng aking puso ay papurihan ng iyong pangalan. Nais kong ang buhay ko ay magbigay kapurihan sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. O Diyos, ikaw lamang ang karapat-dapat ng karangalan, kaluwalhatian at papuri. Tinataas ka po namin sa aming buhay. Ikaw ang Diyos ng aming sinasamba at pinaparangalan ang iyong pangalan, O Panginoong Jesus. Panginoon, sa panahong ako ay nanghihina, bigyan mo po ako ng kalakasan. Tunawin nawa ng iyong pagmamahal ang lahat ng takot at agam-agam na nananahan sa aking kalooban. Payapain ang aming mga takot. Punan mo kami ng iyong pag-asa, kagalakan at kapayapaan habang patuloy kaming nagtitiwala sa iyo. Bigyan mo pa ako ng pag-asa sa sitwasyong hindi ko makita ang kaliwanagan.
Patatagin mo ang aking pusong nanulumbay upang patuloy na lumaban sa hamon ng buhay. Hayaan mong umiyak ako sa iyong harapan, gaya ng isang batang takot na takot kapag nahihirapan, upang maibulalas ng aking puso ang lahat ng aking hinagpis, ang lahat ng aking hinaing, at ang lahat ng aking mga daing. Ikaw nawa ang aking maging lakas, ang bawat hakbang ko'y maging hakbang mo na rin. Huwag mo akong iwan, mga kamay ko ay iyong hawakan. Dahil sa iyong mga palad, kumakapit ang aking mga kamay. Panginoong Diyos, sa iyo ay nagagalak kami. Sa lakas ng iyong kaligtasan ay hinahawakan namin. Hindi kami pababayaan na pahirapan. Kapag ang bagyo ng buhay ay nagagalit sa amin, kapag ang daanan ng kalsada ay tila nag-aalala, kapag ang lahat ng mga pangako na ginawa mo para sa amin ay hindi matutupad. Panginoon, mangyaring bigyan kami ng lakas na huwag mawala ng pag-asa sa iyo. Sa iyo ay ikaw lamang ay umaasa kami. Sa aming pag-asa, naninindigan kami sa iyong salita. Umaasa lamang kami sa dugo na ibinubo para sa aming kapakanan. Huwag hayaang mapahiya kami. Ipaunawa mo sa akin ang mga bagay na hindi ko maunawaan sa kabila ng aking karamdaman. Kanlungin mo ako at iduyan. Ibalik mo sa aking pisngi ang ngiti at kaligayahan. Sa pagkakatanto ko ng higit na kayamanan, nang niyakap ko ang iyong krus, nang binalikat ko ang aking karamdaman. Naniniwala kami ng labis sa kapangyarihan na lumikha ng langit at lupa. Bigyan mo kami ng lakas na huwag kailanman mawala ng pag-asa sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Banal na Espiritu, hayaan mong maging kalugod-lugod sa iyo ang mga salita ng aking bibig at ang mga laman ng aking puso. Ayokong malungkot ka sa pamamagitan ng pamumuhay sa paraang hindi karapat-dapat sa pagkatawag mo sa aking buhay. Sa halip, nais kong mabuhay ng may disiplina at may pag-aalala sa buhay, sapagkat alam kong nagbibigay karangalan ito sa iyo. Kaya't kapag natutukso akong sumuko sa galit, pagkamakasarili o pagmamataas, tulungan mo akong isaalang-alang ang iba na mas mahusay kaysa aking sarili at payagan mo akong gawin ito ng may kababaang loob at biyaya. Isinusuko ko sa iyo ang kapamahalaan ng aking buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga taga-Filipos chapter 4 verse 6. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang iyong mga kahilingan sa Diyos. Panginoon ko, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang walang sawang ibinibigay ninyo sa akin. Pipilitin ko pong gamitin ang mga biyayang natatanggap ko upang makatulong din po sa ibang kapwa ko nilalang na nangangailangan. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagbibigay ng pagkakataon upang malaman ko ang dahilan ng aking pag-iral. Ibinabalik ko po ang karangalan sa inyo sa aking pagkakalikha. Maraming salamat po sa pagkakaroon ng masayang pamilya, mga mapagkakatiwalaang kaibigan at mga kakilala. Sila po ang dahilan ng aking kasiyahan. Sila po ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon upang mabuhay at maging masaya sa araw-araw. Maraming salamat po sa patnubay na inyong ibinibigay sa aming lahat upang magampanan namin ang mga responsibilidad at tungkuling nakaatang sa aming balikat. Maraming salamat din po sa kalakasan, katalinuhan at kapasyahan. Ito po ang ginagamit namin sa pagsugba sa mga alon at pagsubok ng buhay. Maraming salamat din po sa inyong bugtong na anak na siyang tumubos ng aming kasalanan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Banal na Espiritu, wala akong matatakbuhan upang makatakas sa inyong presensya. Hindi ka susuko sa akin dahil napakabait mo upang iwan ako kung paano mo ako natagpuan. Gabayan mo ako, patnubayan mo ako, at ipakita mo sa akin ang mga landas na patungo sa buhay. Ngayon, nawa ay lalo pa akong magkaroon ng kamalayan sa iyong kabutihan, upang maibahagi ko sa iba ang iyong kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. O Diyos, salamat sa iyong patuloy na pagpapakita sa akin ng iyong matatag na pag-ibig at awa. Napakabuti mo talaga, Panginoon. Madalas akong madaling magalit, masaktan o sumama ang loob. Mangyaring baguhin mo ang aking pag-iisip at pag-uugali sa pamamagitan ng iyong Espiritu. Ako ay napatawad at nabigyan ng kapangyarihan. Kaya't ngayon, inaanyayahan ko kayo na gabayan ako, patnubayan ako, at ipakita mo sa akin kung paano ipakita ang kabutihan sa iba tulad ng pagpapakita mo ng kabaitan sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Banal na Espiritu, lumikha ka sa akin ng isang malinis na puso na naghahanap ng pinakamahusay sa iba. Tulungan mo akong magpakita ng pakikiramay at kahabagan sa lahat at gawin ito ng may kahinahunan at paggalang. Kapag ang mga tao o pangyayari ay hindi natutugunan ang aking mga inaasahan, bigyan mo ako ng kapangyarihang magpakita ng biyaya at pag-unawa. Tulungan mo akong makita ang aking mga sitwasyon mula sa iyong pananaw, upang magalak ako sa lahat ng oras at magpakita ng pagtsatsaga kung kinakailangan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Isang matibay na sandata ng bawat pamilya ang palagiang manalangin sa Diyos upang magkaroon ng proteksyon sa lahat ng oras. Kaya naman, halina at taimtim na manalangin sa Diyos. Deuteronomio chapter 31 verse 6. Maging malakas at matatag ka. Maging malakas at matapang ka, huwag kang matakot o matakot sa kanila. Sapagkat ang Panginoong iyong Diyos, Siya ang sumasama sa iyo. Hindi ka niya bibiguin ni talikuran ka. Panginoon Diyos, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat at nagpupuri sa iyong kabutihan. Nagpapasalamat din kami sa mga biyayang ipinagkaloob ninyo, sa patuloy na pagpapala sa aming pamilya, sa aming sambahayan, at sa aming kapisanan sa araw-araw. Ang panalangin namin ngayong araw, sana'y ilayo mo po ang lahat ng miyembro ng aming pamilya at bantayan ang aming gawain at mandigabayan sa aming mga responsibilidad. Awit chapter 145 verse 18. Ang Panginoon ay malapit sa lahat ng tumatawag sa Kanya, sa lahat na tumatawag sa Kanya ng katotohanan. Panginoon, maraming salamat po sa isa na namang araw na ipinagkaloob ninyo sa aming pamilya. Hiling po namin na basbasan mo at pakabanalin ang aming tahanan at ang lahat ng dito ay naninirahan. At sa maraming biyaya at grasyang aming tinatanggap, pati sa mga halimbawang ipinapakita sa amin ng banal na mag-anak, ang aming taos-pusong pasasalamat. Awit chapter 46 verse 1. Ang Diyos ang ating kanlungan at lakas, isang naroroon na tulong sa problema. Filipos chapter 4 verse 13. Magagawa ko ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatibay sa akin. Panginoon, itinataas po namin sa inyo ang lahat ng aming mga pagsubok, maging ang aming mga kaligayahan, upang ang aming tahanan ay maging dambana ng kapayapaan, kalinisan, pag-ibig, paggawa, pananampalataya. Ingatan mo po at basbasan ang bawat isa sa amin
sa lahat ng mga uri ng tukso, panganib, kalamidad at kasamaan. Jesus, tunghayan nawa ng iyong pusong mahabagin ang lahat ng mag-anak sa mundong ito. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang biyaya at grasya na maging kabutihan, na maging mabuting mga ama at ina. Pakabanalin at gawing masunurin ang aming mga anak upang ang tahanan dito sa lupa ay maging larawan sa tahanang puno ng kaligayahan at pagmamahalang tahanan na iyong inihahanda para sa aming lahat. Maraming salamat po. 1 Thessalonica chapter 5 verse 16 to 18. Magalak kayo magpakailanman, manalangin ng walang tigil, sa lahat ng bagay magpasalamat, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus tungkol sa iyo. Tulungan at kaawaan mo po ang aming pamilya, sapagkat ang aming pamilya ay isang pamilyang nagpupuri at sumasamba, lumuluwalhati at dumadakila sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Kami po ay nananalig at sumasampalataya na kami po ay iyong diringgin sa aming mga panalangin. Dasal namin ito sa iyong harapan at sa harapan ng iyong anak na si Jesus at sa Espiritu Santo. Amen. Isang panalangin upang baguhin ang iyong isipan. John chapter 15 verse 7. Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin ay iyon ay gagawin sa inyo. Diyos Ama, minsan kapag tinitingnan ko ang mundo sa paligid ko, ako ay nababalot ng pagkabalisa at nagsisimulang umikot ang aking mga iniisip. O Diyos, tulungan ninyo ako. Kailangan ko na baguhin ninyo ang aking isipan. Ang inyong kaisipay hindi namin kaisipan, at ang inyong kaparaanan ay mas mabuti kaysa sa akin. Nagbibigay kayo ng pag-asa sa mga walang pag-asa at kalakasan sa mga nanghihina. Kayo po lamang ang may kakayahang baguhin ang aking isipan at paalalahanan ako ng aking layunin sa buhay. Kaya ngayon, tulungan ninyo akong gapiin ang bawat isipan habang ibinibigay sa inyo ang aking mga alalahanin. Ipaalala ninyo sa akin na kasama ko kayo at magpapatuloy kayo sa pagtuturo at pagpapatnubay sa akin. Payuhan ninyo ako habang ako'y nabubuhay sa inyong banal na salita at tulungan po ninyo akong ipamuhay ang inyong mga katotohanan. Bigyan po ninyo ako ng kalakasan na aking kailangan upang gawin kong ano ang tama at tulungan ninyo akong unahin kayo higit pa sa lahat palagi. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Marcos chapter 11 verse 24. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. O Diyos, nais ko ng higit pa ninyo. Madalas, pinipili kong habulin ang mga pansamantalang bagay at napapabayaan kayo. Patawarin ninyo ako at baguhin ako. Hindi ko gustong mamuhay ng hindi nakatuon sa inyo. Habang ako ay naghahanda para sa linggo ng muling pagkabuhay, tulungan ninyo akong patahimikin ang mga ingay ng aking buhay. Ipakita sa akin ang mga hakbang na kailangan kong gawin upang ituon ang aking puso, isip, kalooban sa inyo lamang. Ako'y siyasatin, alamin ang aking isip, linisin ang aking buhay, itawag sa aking pansin ang anumang bagay na nakakasama sa inyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen.